Video blog check everybody, Azrael here, and you are watching my YouTube channel that features lifestyle, travel, food and tech, and also unboxing. For our video for today is mag-unbox tayo yung nabili kong chair sa Ikea. Last week nagpunta ako ng Ikea para bilhin yung kanilang Pello chair. Yes, nagkaroon tayo ng Secret Santa Claus or sponsor na ayun, na siya yung bumili ng chair na ito. So siya yung nagbayad, hindi ako yung nagbayad. So maraming salamat sa ating Secret Santa Claus, sa ating sponsor for the Ikea Pello chair. So ito na, nabili ko yung chair for a price of 2,590 pesos. Napakamura at super comfortable itong chair na to. Kasi yung sponsor natin, yung ating Secret Santa Claus, meron silang ganun din sa bahay nila. So sabi niya, very comfy nga daw talaga yung chair na yun. Kaya gusto niya magkaroon din ako ng chair. Kaya nabiyayaan tayo ng chair. Grabe, no? Galing. One of the reasons din kaya ako bumalik ng Ikea dahil sa chair na yun. So, nakapag-shopping tayo ng matagal at saka kumain tayo ng bonggang-bongga dun sa kanilang Swedish restaurant. So, ito, panoorin nyo na yung aking video ng unboxing and assemble para makita nyo na kung paano ko binuo yung Pello chair. Okay, watch it now and okay, unbox natin. Let's do this.
Testing ko na. Ganda. May kumulas to ah. Ganda. Po. Patay mo magtumba-tumba. Ganun lang. Sarap. Sit properly. Lagay mo yung pet mo doon sa dulo. Nasa dulo na. Lagay mo yung pet sa dulo. Sit Paano pa. tumba Sige ito? pa. Sit pa. Yan. Higa. It's good. Hindi yung tumba-tumba. Hello. Okay. Ako naman. Ay, nako. Oh my God, nakakatakot. Higa ka lang. Para matay ka. Ba't gano'n? Pag binuo ko sa bahay, wala akong tiwala. Pero pag galing sa Ikea, may tiwala ako. Sarap. Pang lang. Uy! Hindi siya nagtaw. Pag malaki o yun, no? Ako po. Duyan. Colin. Kaya niyan. Aray ko. Crack yan. Dito ka, kalong ko. Kalong Ay, ako sa'yo. bawal Kalong baka na magkalong-kalong kayo ni Gael dyan. Oo, kalong kami. Kalong ako sa'yo. Ayan na. Pagkatay na naman yung orderan. Ay, no, rocking chair nga, oh. Maraking talaga kay walang ano sa ilalim. Galing eh, no? Natakot. Galing. Walang ano. Paano kaya? Dati na meron ganyan. Mama. Oh. Kaka-relax. Aray ko. Walang sauce. Panalo. Sabi ko 3. Ay, ganito pala. Ito, napakaliit pala. Walang sauce. Okay guys, I'm now using the Ikea Pello chair. Medyo nakakabalag ng konti. Pero okay lang naman siya. Parang siguro mga an hour ko siya binuo. Hindi naman siguro 1 hour, siguro mga 30 minutes lang. Very easy to assemble at very comfy. Sana matibay ito. No? So yun, Ikea Pello chair. So thank you so much for watching. Maraming salamat sa ating Secret Santa for buying this Pello chair for me. Ayun, thank you guys for watching. So don't forget to subscribe, like, and comment. And I'll see you at the next video, vlog, adventure. Ang sarap. Rocking chair. Alright. Kailangan dahan-dahan lang talaga pag uupo eh. Wag bigla. Ayun yung support niya o yung pangalawang ano. Nakakatakot sa simula pero tignan natin to. May warranty naman eh.